sa isang iglap. Paray! Naging abo na nakakalat na sa lupa. Tanging tapayan na lamang ang natitirang buo, habang nakakalat naman ang mga nasunog na damit. Ito ang nakakapanlumong kinahinatnan ng bahay ng mag-asawang Lorna at Salvador Tolosa Sr. matapos umanong sunugin ng kanilang lasing na kabarangay ang kanilang bahay sa barangay Taluto, Kamalig, Albay. Makikita sa video na ito na wala nang nagawa ang pamilya ni Salvador, kundi ang panoorin na unti-unting nilalamon ng apoy ang kanilang munting tahanan. Sige lang po, nanay. Alam niyo, isa talaga sa pinapangarap ng bawat pamilya ay magkaroon ng tahanan, matutuluyan. Hindi na maibabalik pa ang mga nawala sa pamilya ni Salvador, kaya ora mismong nagbigay ng tulong ang Ako Bicol Party List sa kanila. Ito po, solar lights po. Pwede magamit pag gabi. Tapos mga konting mga dilata po. So, magpasalamat man ako sa inyo na ako tinabangan mo ninyo.